Hello mga idol. Nag-snow na po idol. Idol, talaw na to dalan idol. Yung ko trabaho idol kung saka paano po nagbagyo na po diri idol sa Canada dol. Tanaw na to dol ha. Dol, grabe. Ang bungan pagali wala daw. Kaagi ba ka na sa kinanon? Trust. Wala daw mo ikasin. Hello mga idol. Dito tayo idol, nagbabas tayo kasi hindi tayo makalabas sa sa basement kasi puno ng ice. Hindi nila nilagyan ng salt. Madulas. Nakita nyo kanina na yung papaangat ako. Hindi ako makaahon, hindi makalabas kasi napakadulas. Ito namang super, hindi naman nila nilagyan ng maraming asin. Dapat nilagyan nila ng maraming asin para hindi madulas yung daanan. Okay idol, yun po update ka idol kasi storm ngayon, bumagsak ang snow at saka freezing rin. Yan nakikita nyo sa daan, oh. Grabe, napakatindi idol. Kung buhay Canada idol, napaka hirap din. Kinakailangan titiis-tiis. Mga idol, lagpas tayo mga idol. Wala masyadong wala masyadong sakay kasi snow. Lagpas tayo, hindi nakasakyan kasi madulas. Hindi ako nakalabas, napakadulas idol. Labas. Yan mga idol, oh, lakap ako idol. Ayo paglakwa oh. Ayo paglakwa sa kung ayun sa trabaho idol. Lamig mga idol, grabe. Takas na snow. Ano, ang ganda ng mga view idol, oh.
Ganda ng view. Ganda ng view, idol. Lamig. Lamig, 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 lamig. Ganda. This part.